Bukod sa oras ng kahadlok, kundi oras ng pagtulog ng ating bansa. Biglaan ang mga pinalagang nakot sa pangit pambulanda. Hasta saan ang magtuturo ang atong dugo sa kaubiligon natin na lupa. Sama mo niya, iyong sa magpato. Iyong na pagkakahanap ng pinalanggang banwa. Luchamos por nuestros seres queridos. Luchamos por nuestra tierra. Mamato kita! Mamato kita! Sa atong pakibato kontra sa mga mapintas na mga moro sa ngaran ng Amay, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.